Hello there, JHS Math learners! Welcome sa ating special na aralin under Project SIP na yan. Ako ang inyong guide for today and nandito tayo para i-master ang isang absolutely crucial na math skill, ang simplifying rational algebraic expressions. Now, alam ko na minsan math can feel, well, a bit overwhelming. Minsan nakakatakot tingnan, di ba? Pero hey, nandito tayo sa isang safe and supportive space. We're gonna take this step by step and sisiguraduhin kong by the end of this session, kayang-kaya nyo na itong sagutan. So, take a deep breath and let's do this. Bago tayo magsimula, I really want to reassure you. Please, huwag kayong ma-intimidate sa sobrang habang title natin. Promise, it sounds scarier than it actually is. Kapag narinig niyo yung word na rational, it literally just means fraction. Wala itong pinagkaiba sa mga fractions na dati nyo nang sinasagutan. And kapag sinabi nating algebraic, ibig sabihin lang niyan may kasamang letters or variables yung fractions natin, like x and y. That is the whole shebang. Our only goal today is to reduce these algebraic fractions down to their simplest terms. Very doable, right? So here is our mission map for today's quest. First we have intro and the golden rule. Then level 1, monomials. Next is level 2, binomials. After that, level 3, the final boss. And finally, you'll get your master factoring toolbox. Ready? Let's start the game. All right, Section 1, Intro and the Golden Rule, Equipping Your Core Weapon. Okay, bago tayo sumabak sa mismong math problems natin, ito ang inyong core weapon. Kailangan ninyong itong ilagay sa isip at puso ninyo. This is the golden rule of rational expressions. Listen carefully. We can only cancel out common factors, never common terms. Ano ba ibig sabihin nito? Well, kung ang mga numbers at letters ay pinaghihiwalay ng plus o minus sign, meaning they're added or subtracted together, hindi mo sila pwedeng i-cross out bigla-bigla. Bawal yon. No way. You literally must factor them first. Kapag may plus o minus, factor muna. Always remember that rule. Moving on to Level 1, Simplifying Monomials. No addition or subtraction. Listen, kayang-kaya nyo itong i-defeat gamit lang ang inyong basic division at rules of exponents. Let's see how this builds up step by step. Focus on our given equation, 12x cubed y squared divided by 4x y to the fifth. Okay, so hahatiin natin ang problem na ito sa dalawang parts. First, we handle the numbers. 12 divided by 4 equals 3. Madali lang, diba? Next, para sa mga variables natin, we just apply the law of exponents for division. Basically, isusubtract lang natin ang exponents ng mga magkaparehong letters. So, para sa x, 3 minus 1 is 2. Kaya meron tayong x squared sa taas. Tapos para sa y, 2 minus 5 is negative 3. Now, dahil negative ang exponents, ibababa natin ang y sa denominator, kaya magiging y cubed dito sa ilalim. The final answer? It's 3x squared over y cubed. See? Simple lang siya. Okay, let's dive into this, your very first checkpoint. Gustong subukan nyo ito. Notice the expression we have. 15 a to the fourth b squared divided by 5ab to the sixth. Try applying the steps we just learned. First, divide 15 by 5. Anong sagot? Tapos, isubtract ang exponents para sa a, and then subtract the exponents para sa b. Just remember kung saan mapupunta ang b kapag negative ang nakuha mong exponent. Now for checkpoint 2. I want you to think about the specific rule we just applied right now. Kapag nag-simplify tayo ng mga variables habang nagdi-divide, like x to the fifth over x squared, anong exponent rule ba ang ginamit natin? Nag-add ba tayo? Nag-multiply? O nag-subtract? Select the correct rule that explains kung paano natin nakuha yung sagot kanina. Alright, I pause muna ang explainer na ito right here. Pumunta kayo sa inyong Google Form o sa inyong printed answer sheet at iselect ang inyong mga sagot para sa checkpoint 1 at checkpoint 2. Take your time, double-check your subtraction, at kapag tapos na, just hit play ulit para makapag-proceed na tayo sa next level ng ating quest. Take your time! Welcome to Level 2, Factoring Binomials, Unlocking with GCF. First of all, huge congratulations sa pag-clear ng Level 1. Ngayon, itataas natin ng konti ang challenge natin. What's really interesting about this next step is how it perfectly shows our golden rule in action. Notice the raw state of our fraction, 5x plus 15 over x squared plus 3x. Now remember, hindi natin pwedeng basta-basta i-cancel ang mga x. We are locked. Kailangan muna nating i-factor ang numerator at denominator gamit ang GCF. So tingnan natin ang taas. Ang GCF ng 5x at 15 ay 5. Kapag nilabas natin ang 5, may iwan ang x plus 3.
Sa baba naman, ang GCF ng x squared at 3x ay x. Paglabas natin ng x, may iwan din ang x plus 3. Ngayon na factored na sila, nakikita nyo ba yung matching x plus 3 sa taas at baba? Pwede na natin silang i-cancel completely, leaving us with our final simplified answer, 5 over x. Boom! Level up. So now it's your turn to find the key. For checkpoint 3, I want you to focus only on the numerator ng bagong problem na ito, 4x minus 12. Ano kaya ang greatest common factor or GCF ng dalawang terms na ito? Basically, anong number ang pwedeng i-divide both sa 4x at sa 12 ng walang butal? Look at the choices carefully. Sunod naman para sa checkpoint 4, tingnan natin ang denominator, 3x minus 9. Alam na natin ang GCF dito ay 3. So, kung ilalabas natin ang 3, ano kaya ang matitira sa loob ng parenthesis? Or in other words, what is the fully factored form of this denominator? Piliin ang tamang sagot mula sa inyong options. At para sa checkpoint 5, we're gonna put it all together. Gamit yung mga nakuha niyong factored parts mula sa questions 3 at 4, isulat ninyo ang fully factored top and bottom. Pagkatapos, i-cancel out nyo yung matching binomial tulad ng ginawa natin kanina. Kapag na-i-cross out nyo na yun, anong fraction ang matitira bilang inyong final answer? Kaya nyo yan! Hinga ng malalim! I-pause muna ang explainer natin dito, sagutan ng checkpoints 3, 4 at 5 sa inyong form. Gamitin ang GCF bilang susi ninyo para ma-unlock ang mga problems na ito. Don't worry, I'll be right here waiting kapag ready na kayong harapin ang susunod na level. Alright, level 3, the final boss, trinomials. Excellent job making it this far. You have officially reached the final boss. Pero hey, huwag kayong mag-alala kasi fully equipped na kayo para rito. Para ma-defeat ito, gagamit tayo ng malinaw na 3-step strategy. Step 1, ifa-factor natin ang numerator gamit ang technique na difference of two squares. Step 2, ifa-factor naman natin ang denominator bilang isang general trinomial. At step 3, tulad ng lagi nating ginagawa, we will cancel the matching binomials. Very structured but very logical, right? Okay, let's apply our strategy in real time. Focusing on the numerator, we have x squared minus 9. Is itong difference of two squares, kaya madali natin itong mafa-factor bilang x minus 3 times x plus 3. Ang denominator naman natin ay x squared plus 5x plus 6. Para ma-factor ito, kailangan natin ng dalawang numbers na kapag minultiply ay positive 6 at kapag inadd ay positive 5. Ang numbers na yon ay positive 2 at positive 3. Kaya ang factors natin ay x plus 2 times x plus 3. Kapag pinagsama natin sa isang fraction, makikita agad natin ang x plus 3 sa taas at baba. So i-cancel natin yan. Ang matitira, x minus 3 over x plus 2. Now remember, ang golden rule natin, hindi na natin pwedeng i-cancel ang natitirang x's dahil nakatali sila sa minus and plus signs. They're bound by those signs. Kailangan niyong talagang tandaan yan. Kaya ito na ang ating final stop. Ngayon, kayo naman ang aatake sa final boss. For checkpoint 6, focus tayo sa ating numerator. X squared minus 25, difference of squares ito. Paano nyo ito ifa-factor? Piliin ang tamang sagot. Pagkatapos for checkpoint 7, tingnan ang denominator, x squared minus 2x minus 15. Kailangan nyo ng dalawang numbers na ang product ay negative 15 at ang sum ay negative 2. Is it negative 5 and positive 3 or positive 5 and negative 3? Be very careful with your signs here. Halos, matalo na natin ang boss. For checkpoint 8, observe the fully factored form. Aling binomial factor ang magkamukha sa top at bottom na pwede nating i-cancel out? And finally, para sa checkpoint 9, kapag na-i-cross out nyo na ang matching factor na yon, ano ang matitira bilang final simplified form? Ito na ang inyong final move. Take a deep breath. Ginagawa nyo ng tama ang lahat ng steps. I'm sure of it. I-pause mo na ang explainer na ito dito at maingat na i-mark ang inyong mga sagot para sa checkpoint 6, 7, 8 at 9 sa inyong Google Form. Pwede kayong mag-solve muna sa scratch paper para masigurado. You got this. And now, the Master Factoring Toolbox, your inventory for the future. You did it! Natawid nyo ang lahat ng challenges at na-defeat ninyo ang final boss. And this brilliantly illustrates ang inyong ultimate reward, the Master Factoring Toolbox. Nakikita nyo rito na nakacategorize ang bawat problem na pwedeng i-throw sa inyo ng math. Level 1, monomials. Ang symptom is one term, no plus or minus. Ang tool na gagamitin, exponent rules. Level 2, binomials, dalawang terms. Ang tool ninyo, greatest common factor or GCF.
At kapag level 3, trinomials, tatlong terms. Ang gagamitin ninyong tools ay difference of squares at general trinomial factoring. Nasa isang inventory na ang lahat ng kailangan yung tools. It's like a cheat sheet, but better kasi naintindihan nyo tayo na siya. Level completed! Fantastic job sa pag-complete ng lahat ng 9 checkpoints natin today. Proud ako sa focus at effort ninyo sa ating remediation class. Proceed na kayo sa independent practice para sa questions 10 hanggang 18 right below this explainer. Solve them carefully and see your score instantly. At iwanan ko kayo ng tanong na ito. Ngayong hawak nyo na ang inyong master toolbox at alam na ang golden rule. Aling math problem pa kaya ang hindi nyo kayang isimplify? Ipagpatuloy ang pagpapractice, tiwala lang sa sarili, and I will see you on your next math adventure.